Hi mga boss, welcome sa channel ko. Ako nga ulit si Angelo ng AS Rabbitry Philippines. Kung bago ka sa channel na ito, pag-subscribe na lang po at i-click na rin po ang notification bell nang sa ganun update po kayo sa mga susunod pa nating mga video. At ang tatalakayin po natin ngayon mga boss ay tungkol sa mga herbal na pwede nating ipanggamot sa ating mga alaga pag sila ay may sakit. At ang mga sinyales na buntis ang ating mga alagang kuneho. So tara, samahan niyo ako. So yun mga boss, papakita ko sa inyo yung mga pwedeng natin gamitin sa ating mga alaga pag meron silang sakit. So, meron tayong daon ng kaimito. Ito ginagamit ko sa diarrhea. Meron din tayong daon ng malunggay para sa mga buntes. Ito yung pampagatas ng mga inahin. Tapos meron tayong ipil-ipil. Tapos meron ding oregano. Wala lang tayo ngayon, madriak ako o yung tinatawag na kakawate. Yun naman, pwede rin ipanggamot yun sa mangge. Pinipiga nila tapos yun yung nilalagay nila sa merong sugat o yung may mangge na rabbit. So meron din tayong virgin coconut oil. Ito yung pinapahid, ina-apply ito sa mismong may mangge na rabbit. Yung mismong sugat niya, doon pinapahid. Tapos meron din tayong ivermectin. Ito, napakaliit pero magandang gamitin. Ivermectin, injectable. Tayo, gumagamit lang tayo nito. 0.2. Makikita nyo rin sa video kung paano gamitin to, yung ivermectin. So, umpisa natin sa daon ng kaimito. Ito, ginagamit ko to sa panggamot sa diarrhea. Sa gabi ko, pinapakain to para hindi sila gaanong stress. Pag umaga kasi na-stress sila. Para naman agad tumigas yung kanilang pupo. Dahil lang kasi ng pagkakaroon ng diarrhea, madalas pala sa pagkain. Sa overfeeding ng pellets. Pag kasi nasobrahan din sa pellets, mapapansin nyo na lalambot yung kanilang tae. Tapos, sa mga daon o yung mga grass na kinukuha natin, minsan hindi natin maiwasang merong mga insekto yung napapakain natin sa kanila. Kaya yun yung mga dahilan kaya kakaroon ng diarrhea yung mga kuneho natin. So, kaya dapat ang gawin natin mga boss, ugaliin nating magugas ng mga damong pinapakain sa kanila o siguraduhin walang dumi yung pinapakain nating mga damo sa kanila. Mas maganda yung na air dry kasi para mabawasan yung moisture ng isang damo na pinapakain natin sa kanila, nang sa ganun din maiwasan natin yung diarrhea. So ngayon papakita ko naman sa inyo itong malunggay. Ito magandang gamitin to sa mga nagpapadede, mga inahing kuneho. Ito kasi alam naman natin na maraming nutrients ang meron sa daon ng malunggay. Kaya maganda ito sa buntis at sa may anak na kuneho. So yun mga boss, itong pangatlo natin ay daon ng ipil-ipil. So ang ipil-ipil mga boss, hindi basta-basta pinapakain to ng maramihan. Kailangan paunti-unti lang yung binibigay natin sa ating mga alaga kasi meron doon toxic na pwedeng pag nasobrahan yung ating mga alaga, pwede ito maging sanhi ng pagkalaglag ng mga kids sa sinapupunan ng inahing kuneho. Ito naman, pangapat na to, daon ng oregano, ako nagbibigay ako nito mga boss sa mga may sipon at inuubong mga kuneho. Alam naman natin mga boss na yung daon ng oregano ay pangit yung amoy. Kaya yung mapapansin nyo mga boss, yung mga pinapakain nating mga kuneho, minsan di nila pinapansin. Pero hayaan nyo lang mga boss kasi pag nagutom yan, kakainin din nila yan. Kaya ako binibigyan ko sila sa umaga bago ko sila papakainin ng pellets para kakainin nila sigurado kasi gutom sila. Meron din tayong virgin coconut oil. Itong virgin coconut oil na to, ito yung pinapahid natin mga boss sa ating mga kuneho na may mangge. Pwede rin natin haluan ng kakawate to, yung katas ng kakawate. Meron din tayong ivermectin mga boss. Ito yung ine-inject natin sa ating mga kuneho na may mangge. Ito mga boss, ginagamit ko to, 0.2 lang pag nagbibigay ako. Makikita nyo rin sa video na kung paano ko iturok. Ayan. So ito yung mga pwede natin gamitin kung may mga sakit yung ating mga kuneho. Ayan. Nagiging problema kaya nagkakaroon ng false pregnancy mga boss ay yung sobrang init. Nagkakaroon ng stress dahil sa init at yung gutom. Hindi natin maiwasan na
Pag nagutom sila, siguradong hindi sila mabubuntis ng tuluyan. Sanay din ng pagka-false pregnancy, yung buntis siya tapos ililipat mo ng kulungan. Hindi niya teritoryo yun, kaya may stress siya. Siyempre, inaamoy niya lagi yung paligid, gano'n. Kaya mas maganda, kung saan cage siya nabuntis, doon na lang siya manganak. Huwag na natin ilipat. So yun mga boss, bali ito na yung gagamitin nating New Zealand. Ito. So, maikling kwento lang kung bakit nangyari itong ganitong sakit sa kanila. Itong rabbit na to, mag-isang taon na. Ngayon, ang nangyari, dalawa sila sa isang kulungan. Tapos yung kulungan nila, masikip pa, tapos hindi gaanong malinis. So, sa katagalan, laging nag-aaway sila, ganun, kasi magkasama sila sa isang kulungan, nagkakaroon ng sugat-sugat. Hanggang sa, yun na, may infection dahil sa mga tae nila, kaya yung ihi, na papayiran sila, kaya lumala ng ganito. Sa edad nila na mag-iisang taon, bali ngayon pa lang sila magagamot talaga, kaya lumala yung sakit nila. Bali yung gagamutin natin ngayon, dalawa, pati yung kasama niya. Ito mga New Zealand. So umpisahan ko na yung paggagamot. Ang gagamitin natin is ivermectin. Yung 1% na ivermectin. Yan, injectan natin sila ng 0.2 sa nila sa bandang likuran. Yan. Tapos gagamit din tayo ng virgin coconut oil. Para ito kasi ipapahid natin sa kanila to para matuyo yung kanilang mga sugat. Ito. Mag-gloves muna tayo para pagtapos natin gamitin, itatapon na lang para hindi maawa yung mga kasama nila. Tapos siguraduhin din na nakaiwalay yung may mga sakit. So yan. So gagamit ako ng 1 ml na syringe. Pero yung ituturok natin sa kanila is 0.2 lang. So yun mga boss, kukuha tayo ng 0.2. Ituturok natin sa kanila. Iaangat natin yung balat nila. Tapos kakapain yung balat lang, sa balat lang. Ayan, iangat lang. Tapos kakapain sa balat. Ayan. Tapos turok. Ayan. Pagkatapos nating maturukan, punta naman tayo sa sakit niya, yung mismong sakit. So ngayon, ito yung mga naging sakit niya. Ayan, ito yung mga nasugatan niya. Bali, ito yung mga sugat niya pati sa paa, kaya di makatayo maayos. Tapos halos buong niya. Tapos yan, dahil magkasama sila sa kulungan, ayan, pati yung buntot, nagkagatan sila. Ayan, natanggal yung niya, kalahati ng buntot niya. So, ito yung virgin coconut oil. Yung iba hinahaluan nito ng ivermectin na yung powder. O kaya naman, nilalagyan ng panturok mismo. Ito. Pero tayo, purong virgin coconut oil yung gagamitin natin. Sa paggagamot ng mangge, dapat tutok ka lang talaga. Matatanggal din naman. Mas malala pa rin yung diarrhea kasi yun, isang araw lang kayang patayin yung rabbit. Yan, makikita nyo na natatanggal yung mga niya, yung mga langib. Langib ng sugat. Ayan, nasasama. So, mapapansin nyo, wala na talagang balaibon na tira to. Sa niya, sa hita. Konti na lang. Parang hindi na manggi yung iba. Sugat na talaga. Dahil nga magkasama sila sa kulungan, laging nag-aaway. Kaya talagang hindi sinasuggest na magkasama sa kulungan yung dalawang kuneho. Siguradong mag-aaway yan, lalo na pag gutom, gano'n. Tapos sa pagkain, nag-aaway yan. Kaya sa nagkakabulan, tapos masusugat dahil sa yung kulungan din nila, hindi ganong maganda yung pwesto niya.
Bali, lalagyan lang natin papairan lang natin ng virgin coconut oil, yung lahat ng naapektuhan na parte. Araw-araw na gagawin natin yun para agad mawala yung manggi ng isang kuneho. Mapapansin nyo pati sa tiyan, ayan. Talagang, ayan o. Parang nalalagas na yung ano niya, yung laman. Ganyan yung itsura niya. Ayan. Kaya pag pinahiran natin yan, matatanggal yan. Para bumalik yung balahibo niya. Kawawa yung mga kuneho pag nakikitang ganito. Kasi parang aso rin na askal na na punong-puno ng galis. Bali yung pangalawa nito is yung silan din na 4 kilos. Yun yung susunod natin gagamitin. At yun yung kasama nito kaya mas napuruan to kasi medyo maliit kaysa dun sa isa. Oh. Yung ivermectin naman kasi, di naman sinasuggest na pag may manggi yung isang kuneho, agad turukan ng ivermectin. Pwede naman gumamit muna kayo ng virgin coconut oil pag hindi pa gaanong malala. Ito kasi kaya ginamitan natin ng ivermectin kasi sobrang lala na. Buong katawan na yung naapektuhan. Kaya gumamit tayo ng ivermectin. So ayan, napairan na natin ng buo tapos na-injectan na rin. So ngayon papakita ko na naman sa inyo yung isa pa, yung kasama niya. So yung mga boss, eto na yung New Zealand na kasama nung isa nating nagamot. Ito yung kasama niya sa kulungan, ito yung 4 kilos. Bale ito naapektuhan, yan. Ito malala na rin. Ayan. Ayan yung naapektuhan. Ito yung gagamitin natin yan, pati dyan. Oh, malikot. Ayan. So yung mga hita nila, yun yung mga nadali. Saka ito, malapit sa mismong hari niya. Ayan. So, injectan muna natin ng ivermectin. So, iangat lang natin yung balat nila. Sa balat lang natin i-inject, huwag sa laman. Ayan. Tapos, ayan. So yun mga boss, hanggang dito na lang muna yung ating pag-share sa ating pagkukuneho. So hanggang dito na lang muna. At bago ko tatapusin tong video na to, gusto ko munang pasalamatan sina Francine Co, Oscar the Seafarer, Citan Basketball TV, Watt Brew, Rizal Di Blaza, Jomar Borromeo, at si Sir Joel Copla. So yun mga boss, hanggang dito na lang yung ating video. So maraming salamat sa inyo. At pag-like na lang po ang ating Facebook page, AS Rabbit 3 Philippines. At kung gusto nyo sumali sa ating Facebook group, AS Rabbit 3 Philippines. Pag-subscribe and share na lang po itong video na to para sa mga gusto rin matuto tungkol sa pagkukuneho, meron silang mapulot na aral. So yun, maraming salamat.